Alam mo, yung mga anak ninyo, kung bright yan, nasa college ngayon, nagbabasa, AB, gano'n. Masyado yung technical engineering, busy ito nandyan sa philosophy, lalo yan sa progressiveness ko yan. Itong Katoliko na ito will disappear in almost 25 years. Wala na yan. Hindi na makalimutan ng tao yung ito pala ang Katoliko. Pag inabot ng libog, madre. Kung ang mga bakla, ang putang ina niya, mga bata. Who needs a religion like that? Tapos sige ka pabigay kada linggo, ihatid pala niya sa kabit niya. Mga pare, ito kaya sabi ko, ilang beses na pare binaril. Ilang beses ako naglabas ng matrix dito yung pare center. Yun ang mga relasyon nila. Itong namatay na pa binaril, saan ba yung? Bagay patay siya pero natikman man niya lahat. Rami. Ang asawa army, yung asawa bombero, yung asawa dalawa sila ng NBI agent. Yung isa buntis. Kaya pinatay ang gago. Pero kung publish itong media pati Katoliko, parang ang pinatay santo. O ngayon lumabas na pati si Pope nagsabi, pati mga madre, putang ina. Paano yan? Kung sinabi ko noon, galit pa. Nagdadasal pag mamatay ako. Gumanti rin ako. Sabi ko, kayong mga durugista, pag wala na kayong pera para sa supply ninyo, pag makita kayong obispo naglalakad dyan, paluin mo ng tubo. Patayin mo, kunin mo yung pera. O pareho mo yan sa magsabi ka, mamatay sana si Duterte. Ang kinausap pa niya, Diyos. Buti na lang hindi sumagot ang Diyos. Gago ka pala. Mo patayin si Duterte, paano yung mga asawa niya, iiwan niya? Dalawang man asawa ko.